Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Tina. And for today's video is I'm going to cook lauoy specialty in the house. Lauoy. Always in the house. Lauoy. Say lauoy. Okay. Ang ingredients ng lauoy, we have string beans, meron tayong alugbate, sigarilyas, this, ano nga ang tawag dito? Malakia to yan. Malunggay, saluyot. Yan ang ating lauoy for today. Last, tubig na may asin. Sibuyas. Tapos, ito. Ano to? Kalkam. Ipon na maliit.
Kakain si Buddy. Ay, walang ulam si Maricel. Alam mo ba ikaw, kanina pa? Kakain si kailangan ko yung ano. Nicole. Pag-trip ito eh. Nakatrip ka? Ano ba yan? Ay. Nakapataba yung captain ni Nene. Naklawan si Nene.